Ang lakas mga Catherine Bernardo. Kailangan ito. Catherine Bernardo na ano siya. Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano mag-subscribe sa isang YouTube channel. Kasi ito hindi alam to ng karamihan. Actually, sasabihin nyo, simple lang mag-click. Hindi po. Kasi yung iba nga kasi, diba gumawa ko ng tutorial para sa paggawa ng Gmail account. So kung wala kayong Gmail account, hindi po kayo makakapag-subscribe sa isang YouTube channel. Dahil dinaanan ko rin yan. Minsan may time na may papanoorin ako. Nakalagay doon kailangan magsa-sign in muna ako. Ay, hindi ko pa nga alam dati yung mga account, Gmail account na yan. So ngayon nakaka-relate na ako. That's why ginawa ko itong video na to. Dahil hindi naman lahat techy nga. So dito sa vlog na to, tuturuan ko kayo paano mag-subscribe sa isang YouTube channel na gusto nyo i-follow. Okay? Mag-screen recorder ulit tayo para mas madali yung masusundan. Okay? Watch this. Okay, so now punta tayo dito sa YouTube. Papakita ko lang sa inyo ha. Tingnan nyo sa upper right side. Makikita nyo yung icon ko doon. So, hindi ko pwede i-click o para mag-subscribe. Kasi nga ako to eh. So, kailangan yung gagamitin ko yung ginawa kong bagong account ni Denise kunwari. Okay? Teka. Switch account ko. Kunwari si Denise. Ayan. Ito. Ayan. So, nakita nyo, nagpalit agad ng picture. Ayan. So, ito kay Denise na to. And then, ito, makikita nyo yung mga video. Pwede nyo i-click yan. And then, panoorin nyo kung gusto nyo i-subscribe. I-subscribe nyo. Yun nga ituturo ko sa inyo. Pero ito yung sample na ipapakita ko. Dito sa may right side, yung katabi ng picture nga, pindutin nyo yung search. Ayan. So, pindutin nyo yung pangalan ng gusto nyo i-follow. For example, ako. Ayan. Cathy Magat. Ayan. So, search. Ayan. So, kung makikita nyo, ayan, automatic lalabas na ang aking YouTube channel. And then, dito sa right side na katabi ng picture ko, ayan, makikita niyo yung pangalan ko, Cathy Magat, yung subscriber. And then sa baba, ayan, kitang-kita nyo. Naka-caps lock pa yan, yung nakalagay subscribe, kulay red. Pag kulay red pa yan, ibig sabihin, hindi pa kayo nakapag-subscribe. So, ayan guys. So, ang gagawin nyo lang is pipindutin nyo lang yan. Pipindutin nyo lang. Or, kaya naman, pwede rin ganito. For example, pindot kayo ng isa kong video. Ito, for example, itong latest ko. Ayan. Ayan. Nag-play na siya, diba? Tingnan nyo itong sa middle right side. Ayan, makikita nyo rin yung subscribe button. Ayan, tinatawag na subscribe button. Ayan, naka-caps lock, kulay red. So, pipindutin nyo lang yan, guys. Ayan. Napakadali po mag-subscribe kung gugustuhin yung mag-subscribe. Ayan. So, pipindutin nyo lang yan. Okay? For example, nag-share ako ng video. Ayan. Pag pinanood nyo, makikita nyo yan. So, it's up to you guys kung gusto nyo mag-subscribe or not dun sa video na papanoorin nyo. Okay lang naman yun. Kumbaga, ito, tinuturo ko lang. Kasi nga, usually nga talaga, marami sabi sa akin na, uy, Cathy, hindi ko alam kung paano mag-subscribe sa sinasabi mo. Hindi nga nila alam kung ano yung subscribe. So, kaya ako ginawa yung tutorial na to. So, ayan. I-click nyo lang yung subscribe button. Ayan. So, nakita nyo nawala na yung red. Ibig sabihin, nakapag-subscribe na kayo. And then, doon sa tabi ng subscribe, may makikita kayong bell. Yan ang tinatawag na bell button. Pwede nyo rin yung i-click para maging updated kayo if ever na meron akong i-upload na video. Kumbaga, i-update kayo na lalabas sa inyo yan na, ito si Cathy Magat, may in-update na bagong video. So, yun yun. So, pwede nyo rin namang hindi i-click yun. Pero kung gusto nyo maging updated, ayan, kiklik nyo ganyan. All. Kung personal, ayan, yung all. So, ayan. Ayan ang magiging itsura
na nakapag-subscribe ka na. Okay? So, that's it. So, ayun guys, I hope may natutunan na naman kayo kahit paano sa ginawa kong tutorial on how to subscribe on a YouTube channel. So, it's up to you naman guys, hindi naman to sa pilitan. So, kumbaga tinuro ko lang kasi nga, marami nagsasabi nga kasi sa akin pag yung nag-share ako or nagpo-post ako ng video ko ng mga sa YouTube ko, sinishare ko siya diba sa Facebook. So, yun, marami nagsasabi, paano ba mag-subscribe, ano ba yung mga pipindutin. So, kaya ako ginawa itong tutorial na to. So, I hope nakatulong din sa inyo. Kung, halimbawa, meron kayong gustong i-follow or what, pwede nyo rin po itong panoorin. So, guys, kung nagustuhan nyo itong video na to, pakiclick lang po yung like icon. Pwede nyo rin i-share sa mga friends nyo, family, or wherever, kahit sa mga kaaway nyo, share nyo. Malay nyo, ito na yung chance na magkabati. Joke lang. And then, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, ayan, Diyos ko, tinuro ko na lahat. Kung gusto niyo po mag-subscribe, i-click niyo lang po yung subscribe button sa every video ko sa baba. And then, kung meron naman po kayong mga suggestion o mga tanong na gusto nyong gawan ko ng tutorial, yan, comment na lang po sa akin, gagawa natin yan ng tutorial sa abot ng aking makakaya. So, bye for now guys! Kita-kits for my next vlog.